Strawberry time. Grab. Ay, nag-stop. Kasi po. Gracias kami. Oh. SG! Talagang isang pwesto lang si Garadi. Garabi ba? Okay. Ay, meron na siyang point. Wala pa po siya. Kasi nag-service na siya. Hindi po, wala po siya. Wala pa siya man. Wala na tawag na ko. Ano po? Si Eliza Valdez. Serving Eliza Valdez. Lakas din. Oh, Mike. For Red Dragons. May plus 5 ka na kay Ma'am Janelle. Oh, 7-6. Number 7. Bullet. Great time boy. Great time boy. Hindi pumasok. Hindi pumasok. 7-4. Megan for our survey. Nagpa-practice mo sila? Okay, para our heroes, let's go!
Listening, Rowan Maguire, versus Dave Lemon. Sige, sige mo. Gawin mo! Thank you, sir. 6-7. So, in favor of grade 11. Okay, yan na. Nag-sisir-sistak sa'yo, oh. Yan! Ay na, hindi mo nag-sisir sistak. Kaya pa. Pwede pa. Masyadong malakas. Pasca, binigyan ni Marcel agad, nireceive ni Adol. Adol yung malapit, binigyan ulit ni Marcel. Yun ang pag-upload pa nila, no? 21-16. Either Joe Tyler makes one of the losses. Okay.